So ayan, troubleshoot tayo ngayon dito sa ating PC. Ang issue niya is nag-auto full charge siya. I-charge natin dito yung charging natin sa port. Tapos ito yung nakita ko ang cause niya. Yan. Sunog yung kanyang connector. Yung terminal na dalawa, two-way terminal. So yan, sunog siya. May tendency kasi na sunog na yung plastic or uminit to. Kasi pag nag-charge ako ng fast charger ko na 40 ampere, ito umiinit to. Tsaka ito. So kaya nasunog yan. So kaya nasunog to kasi ginamitan ko siya ng fast charger na 40 amp. So yung stock niya is 20 amp lang charger niya. So magpapalit tayo nito kasama na tong fourth. Kasama na to. Palitan natin siya ng bago. Bali ito, tanggalin natin to. So, ito palitan natin ito. So medyo makapal na yung wire na ginamit natin. Sa positive bali dalawa, sa negative is isa lang. Ang gagawin ko is di ko napapadaanin ng breaker, rekta to battery na. Re-rekta ko na tong wire na to. So ano ko lang kung sukating ko lang kung gaano kahaba. So pwede na dito. Dito yung positive. Kasi ganyan yan, kakabitan dito din. Tanggalin ko to, tapos palitan ko nito. Tapos yung negative nyo papunta dito. Ito kasi dumaan pa to sa breaker papunta dito. Hindi ko na i-connect. Bali ano ko lang to, disable lang. Hindi ko nagagalawin yung wiring nya. Pinaka wiring nya dito. Tatabi ko lang, ganito na siya. So ayan, bali sunog na din talaga. Yung mapakinabangan. Tapos ito, buti naagapan pa. Kasi kung magka-short circuit to, so sisirain yung battery. Pero magti-trip naman yung breaker. Kaya lang, minsan kasi yung breaker hindi nagti-trip yun eh. Yan, palitan na natin to, ihang lang natin to. Malay mo makabili tayo ng ganito ulit. Tapos balik natin. So kasi ito kasi manipis lang, maliit lang yung current amp na kaya niya absorb or ipadalawin sa ano niya. So itong papalit natin is medyo may kalakihan na to. Tapos ito XT60, taas yung ampere nya. Kaya nito ng 50 amp. So ito makapal din. So kaya nya. Ito makapal din gauge na to kaysa dito. Ipis lang talaga nito. So ganun lang pagpalit natin. Kaya tayo may XT60. Kaya may XT60 para yung pag-connect natin. So tanggal lang yan. So, yan. Pasok lang natin dito. So madali lang siya tanggalin. So ganun lang din, pababa yung takip. Kailangan may takip yan para hindi nauulanan. So, punta dito. Pag na-wiringan na natin, dito yan. So kabit na muna natin to.
So yan, natanggal na natin to. Medyo kalawangin na nga din. Tubig! So yun, nilagyan natin ng terminal yung wire niya na doon. RTH. Rekta na natin dito sa positive side tsaka sa negative side. Buksan muna natin. So yan, dito kakabit yung positive side tapos dito yung negative side. Bali yan dyan. Rekta na siya. So yan, nakabat na natin mga kalaps. Yan. Ito na siya. Bali 72 volts yan. Ayusin lang natin. Gilid natin dito. Kaway. Ito, lagyan natin ng electrical tape. Tapos itabi lang din natin. Yan, goods na yan.